Napakarami ng nangako, ngunit kakaunti ang tunay na tumutupad. Tungkulin naming kabataan na magpamulat at maging matapang at maging tapat. Ang laban kontra korupsyon ay isang laban para sa kinabukasan. Ito ang pinakamatagal, pinakamasakit at pinapabayaan na sugat sa ating lipunan. Ang korupsyon ang nagpapahirap sa milyon-milyong Pilipino. At sino ang pinakaapektado dito? Ang mga kabataan. Kapag may pisong ninanakaw, may pangarap na nawawala. Kapag may proyektong hindi natatapos, may kinabukasang napuputol. Kapag may serbisyong hindi na ibibigay, may pag-asang namamatay. Sinasabi nila na libre ang edukasyon, agpeso detoy, ngunit nananatili pa rin itong pribilehyo hanggang ngayon. Nagadu iti kabataan nga halata makaala iti karapatan da iti edukasyon. Gaputa tuluyan nga putputulan dala tayo iti pondo dagiti state universities tayo. Nung makikita tayo nagadupay iti dagiti building nga nga maitultuloy iti construction na ging ganita ta. Apay nga mapaspasamak dagitoy. Ito ay dahil sa korupsyon. Ang pondo para sa edukasyon ay hindi napupunta sa tamang destinasyon. Hindi ito napupunta sa mga silid at alang ligtas. Hindi ito napupunta sa mga grupong dapat sana ay may sapat na sahod. Hindi ito napupunta sa mga estudyanteng dapat may sapat na kagamitan. Sa halip, ang pondo ay napupunta sa bulsa ng ilan na mas inuuna ang kanilang interes kaysa sa kinabukasan ng kabataan. Isang malinaw na halimbawa ng mga isyong lumalabas sa Department of Education sa panahon ng pamumuno ni Sara Duterte bilang kalihim. May higit 12 bilyong piso na transaksyon ng DepEd na na-flag ng Commission on Audit bilang disallowed o hindi maipaliwanag ng tama. May mga ulat din ng overpriced at outdated na laptop na binili para sa programa ng DepEd na sinasabing may kaugnayan sa ilang opisyal at kontraktor. Habang may bilyong pisong pondo para sa edukasyon, nagadong estudyante, guro at paaralan pa rin ang nagdurusa. Maraming paaralan ang kulang sa materyales at kagamitan. Haan dapat nga kastoy iti sistema, haan nga normal detoy. Hindi normal ang ganitong kalagayan at hindi kami papayag na manahimik lamang. Bilang kabataan, kami ay nananawagan ng tunay na transparency. Ang paggastos ng pondo ay hindi dapat inililihim at hindi dapat tinatakpan ng katotohanan. Kami ay nananawagan ng matinding pananagutan. Walang dapat opisyal na naliligtas kapag nagnakaw sa kaban ng bayan kahit gaano pa kataas ang kanilang posisyon. Kami ay nananawagang ang lahat ng sangkot ay dapat managot. Kami ay nananawagan